Hi guys! For today's vlog, so ayan na naman, nagmotor-motor na naman ako guys. So tingnan nyo po yung mangyayari sa akin dito. Purak, purak. Can be the King Kong banging on your chest. You could beat the world. So sa mga nangutana ko nagasgasan ba ko simba ko pito ka loud wa gyud in town guys kay natikayhang rako kay ang akong tiil wa kabot didto si yuta kay laom dayto.